So, what's up guys? So, dito tayo ngayon para magbubuo tayo ng old bike. Yan. Old bike. So, ito yung kakabit natin guys. Shimano na FD, Shimano na RD, and Shimano na chain. So, uumpisahan na natin in 3, 2, 1. So, yan yung bubuuhin natin guys. So, uumpisahan na natin to. So, lalagay lang natin yung RD dito. Tapos yung FD. So, yun. Tapos lalagay lang natin mga cable housing. Okay. Let's do this! So, lalagay natin to. So, bago natin ilagay ito, lalagyan mo natin ng grasa ito. Lalagyan natin ng grasa, tapos lalagyan natin dito. So, yun nga guys, no? Ito, nilagay na natin siya. Yan. So, smooth yung galaw niya. So, wag lang natin masyadong higpitan to pag maglagay ng RD kasi meron siyang lock dito. So, pag hinigpitan natin siya, may tendency siyang matanggal. So, yan. Tsak na mahirapan kayo balik yung lock niya pagkatanggal. So, ang next na gagawin natin is kakabit natin yung FD. So, ito yung next na gagawin natin. Kakabit natin siya dito. So, yan. Let's do this. So yan guys, naikabit na natin siya. So ang ganda. Ayan. Tapos ayun yung RD. Ito yung next nilalagay natin guys, itong chain. Okay, ngayon lalagay na natin.
guys, no, nakabit na natin siya. Nakabit na natin siya. So next na gagawin natin is lalagyan natin ng cable and cable housing. So tara, tuwin na natin. So yan na nga guys, no. Tapos na yung bike natin. Yung preno na lang yung kulang, yung disc brake, pero soon i-upload ko yun. Mag-iipon lang ako kasi wala nang pera. So pati ito makikipalit din, pero okay pa naman siya. Yan. And soon papakita ko sa inyo kung paano siya ko-convertan ng disc brake. Yan. So, yan nga guys, no. Natapos na natin. Success! Kung nagustuhan mo yung video ko, click subscribe and the notification bell. At syempre, mag-comment na rin kayo para sa ating susunod na upload. So, yun. Babush!